kaligayahan ninyong matatanggap. Ang tagumpay ng isang tao ay hindi na nababasa kung ilang certificates ang inyong matatanggap mula sa inyong paaralan. Ang tagumpay ng isang tao kung gaano karaming medalya ang inyong makukuha. Bagkus ang tagumpay ng isang tao ay kung paano niya isinasabuhay kung ano ang kanyang natutunan, lalo-lalo sa loob ng paaralan. Ang mundo natin ngayon ay nangangailangan hindi lang ng mga matatalino ang estudyante, ngunit kung bless them in all their future endeavors, guide their steps, enlighten their minds, and strengthen their hearts, so that they may always walk in their life. We ask this through Christ our Lord. Amen.